Ganda-ganda ng sakura. Dito lang yan, sa harapan ng bahay namin. Dito. May birdie. Hindi ko makita yung birdie kung nasaan. Alam ko may pugad sila dyan. Sa sakura. Cherry blossom. Cherry blossom. Ayan, nalalanta na siya. Lanta-lanta na. Lanta-lanta na yung mix. Ganda. Hanggang tuktok. Hipit na hipit. Oh my God. Kakaalis ng pagod. Kakauwi lang namin. Pasok na ako. Nilalamig ako. Medyo malamig na yun. Ayan.